May dagdag suporta ang mahigit 3,000 magsasaka sa Pampanga matapos silang makatanggap ng cash assistance, bigas at libreng gamot sa isang distribution program. Nakatanggap ng tulong ang 3,013 farm workers sa isinagawang pamamahagi ng ayuda ng Department of Social Welfare and Development o DSWD at ng Provincial Government ng Pampanga. Bawat benepisyaryo ay tumanggap ng 3,000 pesos mula sa DSWD. Kalahating kaban ng bigas mula kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. at libreng gamot mula sa Kapitolyo. Pinangunahan ni Governor Liliananay Pineda at Vice Governor Dennis Delta Pineda ang pamamahagi ng ayuda kasama ang ilang opisyal ng lalawigan. Ayon sa Kapitolyo, layunin ng programa na suportahan ang kabuhayan ng mga magsasaka at makatulong sa pagpapatatag ng sektor ng agrikultura sa lalawigan.